you guys. Uy. What's up? Kumusta mga pare ko? This my shit. All the girls dump your feet. So yun guys, by the way, may lakad tayo ngayon. Hindi ako sure kung makapag-vlog ako doon sa lakad ko. Hindi ko sanang mag-vlog doon kaso nahihiya pa ako doon. Nahihiya pa ako. No, sorry. So guys, gusto ko lang mag-vlog yan kasi gusto ko lang. So yun. So yung meaning ko. Yan. So yun guys, try ko mag-vlog doon. Kung makapag-vlog ako, hindi ako may doon. At saka kukunin ko pa yung kapatid ko doon sa Lapan. Kukunin ko pa doon. So, ayun, gagawin ko talaga. What the fuck? So yun magkakape ako ngayon. So hindi pa tayo nakainit ng tubig. May manok na naman. Tangin ng mga manok niya. What the fuck? So yun guys, yung manok ko pala hindi pa napakain. Papakainin ko muna yun. So wala tayong trip pakain ng manok ko. So yun, kukuha muna ako ng so yun guys, kukuha muna ako ng manok. Kukuha muna ako ng ayun guys, wait lang guys, kain mo ako dyan guys. Babalik ako guys. See you. So ayun po guys, magbabalik naman po ako kasi naparaan pa ako ng manok. So yun, dito kakape muna ako kasi masarap magkape guys, lalo na pag umaga. So ayan time check 12:48 PM. So yun, bago pa ako nakamata kasi alam nyo na guys, mga kapag hindi naka-ML. So yun, ang gagawin natin, kayo alam niyo guys, bago na ako sa pagiging YouTuber. So kahit di naman wala naman tayong maraming viewers, okay lang naman sa akin. At least hindi siguro kung hindi ka pa medyo kilala sa mga ibang tao, 6.5 hours later. hindi ka pa panoorin yun. Hello lang, please yung nanonood sa vlog ko, thank you po sa inyo. So thank you sa nanonood sa akin and God bless. Ayan guys, magpapaalam na ako kasi What the fuck? Half hours later. may pupuntahan pa ako, may lakad pa ako, hindi ako sure na mag-vlog. What the fuck? Ko kasi alam niyo na nahihiya ako. Dito lang ako sa bahay lang tayo. So ayun, Oh hell no! Pakinggan mo ang nahihiya pa ako sa mga teacher ko, mga classmate ko. Pero pag umabot tayo ng 200 viewers lang, okay na, magbablog na ako dun sa sa public. Dahil dito sa labas, sa mall, challenge na to guys. Prosegido akong mag-vlog sa labas. So yun, A few moments later. in this video, and I hope enjoy this. I hope enjoy this video, and please like and subscribe sa YouTube channel ko. So thank you guys. Uy. What the fuck?